Wellman TV. Ricardo Willis. Kabanata 811, iguhit ito. Mr. Willis. Lumingon si Emerson at nagulat ng makita si Ricardo sa likuran niya. Boss. Mr. Willis, matagumpay ka bang nakalusot? Hindi naiwasang magtanong ni Noah, Dagger, at iba pa nang makita si Ricardo. Bahagyang tumango si Ricardo at sinabing, "Ham. Pagkatapos, dahan-dahan siyang naglakad papunta sa gilid ni Dragon Wake. Ikaw, hindi ka patay. Nakatitig si Dragon Wake kay Ricardo ng nanlalaki ang mga mata, hindi makapaniwalang nagtatanong. Si Ricardo ang unang sumugod sa tuktok ng altar, ngunit, hindi siya namatay. Gusto mo ba akong mamatay? Malamig na tanong ni Ricardo na nakangisip. Hindi. Paano kaya iyon? Mr. Willis, maswerte ka at mabubuhay ka ng mahabang buhay. Mabilis na sinubukan ni Dragon Wake na pasayahin siya, alam niyang palaging tinatawag ni Emerson si Ricardo na kanyang Panginoon. Ngayong biglang lumitaw si Ricardo at pinigilan si Emerson na patayin siya, nakita ng Dragon Wake ang isang kislap ng pag-asa para mabuhay. Mahabang buhay. Bilang isang dalubhasa sa nascent soul, nais mo akong mahabang buhay. Sumpa ba iyon? Ngumisi si Ricardo. Ah, hindi. Hindi ko sinasadya iyon, tiyak na hindi ko. Mabilis na umiling si Dragon Wake. Tama na sa kalokohan. Nasaan ang treasure map na iyong binanggit? Ipakita mo sa akin. Naiinip na tanong ni Ricardo. Ang dahilan kung bakit niya nagambala si Emerson ay dahil sa treasure map na binanggit ni Dragon Wake. Malamang na isipin ng iba na gumagawa ng dahilan si Dragon Wake para iligtas ang kanyang buhay nang banggitin niya ang treasure map. Ngunit may ilang pagdududa si Ricardo. Dragon Wake, mula sa pamilyang Winter. Mula sa isang ancient martial clan, ang Winter family. Agad nitong naisip ni Ricardo ang divine feather at ang treasure map sa kanyang storage bag. Tila may koneksyon din ang kayamanan sa pamilya Sia. Gayunpaman, kahit anong pilit ni Ricardo, hindi niya mahanap ang locus yung inilalarawan sa treasure map. Kaya nang marinig ni Ricardo na sinabi ni Dragon Wake na mayroon din siyang treasure map, naging interesado siya. Noong huling pagkakataon sa West Unity City, nalaman ni Ricardo mula kay Terry na ang kanilang pamilyang Winter ay isa sa mga sangay ng pamilyang Ancient Winter na bumagsak. Ayon kay Terry, tila nagkagulo ang ancient Winter family na ito sa hindi malamang dahilan. Hindi kaya ang pamilyang Winter kung saan kinabibilangan ng Dragon Wake ay may kaugnayan din sa pamilya ng Ancient Winter. Nang marinig ni Dragon Wake na hinihingi ni Ricardo ang treasure map, ilang beses na nagbago ang kanyang ekspresyon bago niya sinabi sa malalim na boses, wala sa akin ang treasure map. Hindi sa iyo. Sige, pwede ka nang mamatay, Tumaas ang isang kilay ni Ricardo na tila nawawala ng interes at winagayway ang kamay. Nang matapos siyang magsalita ay sinulyapan ni Emerson si Ricardo at muling itinaas ang kanyang butcher knife. Huwag! Huwag mo akong patayin! Bagaman wala sa akin, nasa isip ko. Nag-aalalang bulalas ni Dragonwake. Ano? Pinaglalaroan mo ba kami? Boss, patayin mo na lang siya! Si Noah, na orihinal na ayaw makisali, ay nadama na sinusubukan ng Dragon Wake na linlanggan si Ricardo sa kanyang hindi magkatugmang mga salita at hindi napigilan ang galit na magsalita. Hindi. Hindi kita pinaglalaroan. Ang mahalagang treasure map na ito ay hindi ligtas saan man. Kaya, kabisado ko ito sa aking isipan. Kahit patayin mo ako, hindi mo makukuha. Kung ilalabas ko lang ito para sa iyo. Seryosong sabi ni Dragon Wake. Mr. Willis. Kumunat ang nuuni ni Emerson at tumingin kay Ricardo para sa mga tagubilin. Mukhang handa na siyang patayin si Dragon Wake at ayaw makinig sa mga kalokohan niya. Kalmadong tinitigan ni Ricardo si Dragon Wake at sinabing, Sige. Pagkatapos ay ilabas mo. Okay. Ngunit kailangan mong mangako sa akin ng isang paraan upang makalabas. Saglit na nag-alinlangan si Dragon Wake at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Mabuti. Hanggat inilabas mo itong treasure map at nakita kong kasiya siya ito, bibigyan kita ng paraan. Pero wag mong isipin na lalikoan mo ako. Tumango si Ricardo bilang pagsang-ayon. Talaga? Tanong ni Dragon Wake na may bahid ng pag-aalinlangan sa boses. Talaga? Ako, si Ricardo, tumutupad sa aking salita. Ang iyong buhay o kamatayan ay walang halaga sa akin. Sabi ni Ricardo sa malalim na boses. Okay, I trust you. Naniniwala ako na ang isang taong kasing kapangyarihan ni Mr. Willis ay hinding-hindi babalik sa kanilang mga salita o magtataksil sa iba. Ang mga mata ni Dragon Wake ay kumikislap habang nagsasalita siya na may pagmamakaawa sa kanyang mga mata. Huwag mo akong sadyaing I provoke. Iguhit ang treasure map at bibigyan kita ng paraan. Malamig na ngumuso si Ricardo at walang ekspresyon na nagutos. With that, kumuha siya ng puting tela sa bangkay ni Raven God sa tabi niya at itinapon sa harap ni Dragon Wake. Huminga ng malalim si Dragon Wake, nagdesisyon, kinagat ang daliri, at nagsimulang mag-sketch sa puting tela. Kinaikit ni Ricardo ang kanyang mga mata at kalmadong pinagmamasdan ang treasure map na unti-unting nahuhubog. Mayamaya, -maya, namutla ang mukha ni Dragon Wake at tuluyan na siyang tumigil. Ang puting tela sa kanyang harapan ay naging isang treasure map na binalangkas ng dugo. Ricardo, ito ang treasure map. Naaalala ko ito ng malinaw sa aking isipan. Maaari kong isumpa sa aking buhay na ito ay tunay. Nakahinga ng maluwag si Dragon Wake at time time na tiniyak sa kanya. Oh! Tumaas ang isang kilay ni Ricardo at tinitigan ang treasure map saglit bago sinabing, ito ang Luko or Quest. Taman na yan. Ito ay isang lugar sa silangang kabundukan ng Luco or Questlay Range. Ang kayamanan ay narito, malinaw na minarkahan sa mapa. Hanggat papasok ka sa Lai Range, makikita mo ang lugar na ito. Sabi ni Dragonwake sa malalim na boses. Walang komento si Ricardo at tumango lang bilang pagsang-ayon na may bakas ng hinala sa kanyang mga mata. Sa una, ang treasure map na ibinigay sa kanya ni Mr. Wood mula sa Hidden World ay hindi kabilang sa anumang lugar sa Earth. Ngunit malinaw na minarkahan ng treasure map ng Dragon Wake ang isang lokasyon. Maaari bang peke ang isa sa kanila? O marahil mayroong ilang koneksyon sa pagitan ng dalawang mapa? Ricardo, inilabas ko ang treasure map para sa iyo. Hahayaan mo ba akong mabuhay? hindi mo babalikan ang iyong salita o pagtataksil sa akin, tama ba? Sa sandaling ito, tumingin si Dragon Week, kay Ricardo na kinakabahan at nakiusap na may bakas ng desperasyon sa kanyang mga mata. Nang marinig ito, sumili ang kakaibang ngiti sa mukha ni Ricardo. Tumanggaw siya at sinabing, oo naman. Sabi ko bibigyan kita ng paraan, kaya gagawin ko. Kabanata 812, Hindi ako gentleman. Nang marinig ang sinabi ni Ricardo, agad na lumiwanag sa tuwa ang mukha ni Dragon Wake. Salamat. Salamat, Mr. Willis. Mr. Willis, anong landas ang balak mong ibigay sa akin? Sabik niyang tinignan si Ricardo. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, isang masamang ngiti ang tila lumalim sa mukha ni Ricardo habang inilalahad niya ang isang daliri. Tumakbo ka. Bibigyan kita ng pagkakataong makatakas. Hanggat maaari kang mawala sa aking paningin bago ako magbilang ng isang daan, hindi kita papatayin. Nang marinig ito, saglit na natigilan si Dragon Wake. Sa sumunod na segundo, sa kabila ng bali ng mga binti, pinaghalong inanakit at puot ang tingin niya kay Ricardo, at walang pag-aalinlangan, ginamit niya ang mga kamay at paa para mabilis na gumapang sa lupa. Kaya, ang landas na ibinigay sa kanya ni Ricardo ay talagang isang pagkakataon upang makatakas. Pinuno nito ang puso ni Dragon Wake ng sama ng loob. Ngunit ang pagkakaroon ng gayong pagkakataong makatakas ay katanggap-tanggap pa rin. Kahit nabali ang kanyang mga binti, tiwala si Dragon Wake na makakatakas siya sa line of sight ni Ricardo sa loob ng isang daang bilang pagkatapos ng lahat bilang isang makapangyarihang cultivator na maihahambing sa mga huling yugto ng Golden Core Realm kahit na umaasa sa pagcrawl gamit ang kanyang mga braso siya ay magiging mas mabilis kaysa sa isang ordinaryong tao Ricardo tingnan natin ang tungkul dito Ang kahihiyan na dinalamu sa akin ngayon ay masusuklian din balang araw Kinagat ni Dragon Wake ang kanyang mga ngipin at umungal sa galit sa kanyang puso sa sandaling ito, habang pinapanood niya ang Dragon Wake na gumagapang palayo at narinig ang kondisyong binanggit ni Ricardo, bal isang sumulyap si Emerson kay Ricardo. Sa kaibuturan, ayaw bitawan ni Emerson ang Dragon Wake. Ang taong ito ay tuso at walang awa, naghahanap ng paghihiganti kahit sa pinakamaliit na bahagi, at walang pakiramdam ng karangalan. Ang pagpapabi sa kanya ay tiyak na magre sa isa pang kaaway sa hinaharap. Gayunpaman, hindi siya maaaring sumalungat sa kagustuhan ni Mr. Willis at may iling na lamang ang kanyang ulo. Ngunit sa sandaling iyon, tumingin si Ricardo kay Dragon Wake na gumagapang palayo, at isang malamig na kislap ang lumitaw sa kanyang mga mata. Sa sumunod na segundo, ibinuka niya ang kanyang bibig at nagsimulang magbilang, isang daan. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang paa ni Ricardo ay tumapik sa lupa, at siya ay naging blur, na lumitaw ng direkta sa harap ng Dragon Wake. Nanginginig ang buong Dragon Wake, na sa lupa. May halong gulat, hinanakit, at ayaw sa kanyang mga mata, tumangala siya. Ikaw, ngumisi si Ricardo at umiling. Pasensya na. Nagbilang na ako ng hanggang isandaan, at hindi ka pa nakaligtas sa aking paningin. Kaya, mamatay. Sa sinabi niyang iyon, malakas na sinipa ni Ricardo ang dibdib ni Dragon Wake. Sa isang malakas na kalabog, ang katawan ni Dragon Wake ay pumailan lang sa hangin. Sa paglepag, ang dugo na may halong mga fragment ng internal organs ay nag-spray out na parang libre. Ricardo, ikaw, kasuklam-suklam ka, halimaw. Nanlaki ang mga mata ni Dragon Wake at nagsalita ng may ayaw at sama ng loob. Hindi niya inaasahan na kapag sinabi ni Ricardo na siya ay magbibilang ng isang daan, ito ay talagang nagbibilang pabalik. Kasuklam-suklam na bastus. Haha, hindi ko kailanman itinuring ang aking sarili na isang matuwid na ginoo. Lalo na kapag nakikitungo sa mga kaaway, ako ay isang walang awa na hamak na tumitigil sa wala. Malamig na tumikim si Ricardo na may panunuya. Nang maranasan ang mga pagtaas at pagbaba ng kalikasan ng tao at ang kataksilan ng mga puso ng mga tao, si Ricardo ay hindi nakatali sa moralidad o nabibigatan sa anumang moral na obligasyon. Pagdating sa mga kaaway, lalo na sa mga tuso at kasuklam-suklam tulad ng Dragon Wake, si Ricardo ay hindi mga tuwiran sa kanila o sumunod sa anumang kahulugan ng katwiran. Sa susunod na segundo, lumakad si Ricardo at kinuha ang mapa na iginuhit sa dugo mula sa lupa. Guro, matagumpay ka bang nakalusot? Kailan tayo aalis sa lugar na ito? Sa sandaling ito, magiliw na lumakad si Summer. Tagumpay! Alis na tayo. Tumango si Ricardo at sinabing, "Oo, bubuksan ko ang portal para makaalis na tayo." Kinuha ni Summer ang katawan ni Blood Royal Mary at nakuha ang ilan sa kanyang mga kakayahan. Tumango si Ricardo bilang pagsang-ayon at saka tumingin kay Summer. Nga pala, Summer, ano ang nararamdaman mo sa katawan na ito? Naningkit ang mga mata ni Summer sa tuwa ng marinig ito. Ang galing. Ito ay makapangyarihan. Nasasanay na rin ako. Hindi ko akalain na maipanganak ako muli sa ganitong paraan. Salamat sa iyo, Guru. Hinaway kaway ni Ricardo ang kanyang kamay. Huwag mong sabihin yan. Sinamantala mo mismo ang pagkakataon. At saka, inatake ka ng elder ng wicked bone para iligtas si Nora. Ngayong isinilang ka na muli, gamaan ang pakiramdam ko. Si Ricardo ay palaging nagkasala sa pagkamatay ni Summer. Ngayong, muling isinilang, si Summer sa pamamagitan ng pagkuha sa katawan ni Blood Royal Mary, nalutas din ito ang matagal na pag-aalala para kay Ricardo. Sa sandaling ito, bumungad sa isip ni Ricardo ang mga pag-iisip tungkol sa hitsura at pagtawa ni Samantha. Samantha, inatake ka ng Broken Paul sect habang sinusubukang tulungan si Nora na makatakas. Hindi ko alam kung kakayanin kong ipaghiganti ka sa buong buhay ko. Hindi ko nga alam kung matutulungan kitang maipanganak na muli tulad ni Summer. Napaisip si Ricardo. Iba ang sitwasyon ni Samantha kaysa kay Summer. Ang kaluluwa ni Summer ay napanatili sa blood jade na hawak niya. Pero Samantha hindi man lang niya nakita ang katawan nito. Hindi niya alam kung saan napunta ang kaluluwa niya pagkatapos ng kamatayan. Marahil ay nakapasok na siya sa underworld at ngayon ay muling nagkatawang tao. Ang magagawa lang ni Ricardo ay maghayganti para sa kanya at isang araw ay gumawa ng suntok laban sa Broken Pulse sect. Master, mangyaring huwag mong sabihin yan. Kusang loob akong mamatay para sa iyo. Sa sandaling ito, tumingin si Summer kay Ricardo na may hindi maipaliwanag na emosyon sa kanyang mga mata. Dahil sa kontrata ng kanilang kaluluwa, siya ay ganap na tapat at umaasa kay Ricardo. Nang maramdaman ang titig ni Summer, awkward na umubo si Ricardo. Sa pagmamana ni Summer sa katawan ni Blood Royal Mary ngayon, may hindi maipaliwanag na pangakit at tukso sa bawat galaw at salita niya. Kahit na walang maruming pag-iisip si Ricardo, may kakaiba pa rin siyang nararamdaman kapag nakaharap sa ganoong mga mata at tono ng boses. "Kung gayon, umalis muna tayo sa lugar na ito." Binago ni Ricardo ang paksa. Nang gabing iyon, sa isang hotel sa Alpine City. Sinabi ni Ricardo kay Miranda ang tungkol sa nangyari sa Bloodline Ancient Domain. "So ang babaeng kasama mo ay si Summer?" Medyo nagulat ang ekspresyon ni Miranda matapos marinig ang kwento. Dapat sabihin na ang lahat ng nangyari sa Bloodline Ancient Domain ay parang hindi ka panipaniwala. Ano sa tingin mo siya? Nakangiting tanong ni Ricardo. Sinaman siya ng tingin ni Miranda. Emf. Hindi ko akalain na maglalakas loob kang magpakatanga. Tapos nagbago ang tono niya. Anyway, this time maswerte tayo. Si Emerson at Noah ay nakabalik din na buhay. Tumingin siya kay Ricardo na may malalim na pagmamahal sa kanyang mga mata. Nais sabihin ni Miranda kay Ricardo na huwag kumuha ng mga panganib sa hinaharap. Pero alam din niya na walang choice si Ricardo kundi gawin iyon. Walang gaanong oras ang natitira bago sumuko si Nora sa sumpa at namatay wala pang dalawang taon. Walang choice si Ricardo kundi makipagsapalaran hindi niya bibitawan ng anumang pagkakataon upang maging mas malakas. Kabanata 813, Pag-aalala ni Ricardo. Matapos ibigay kay Miranda ang Blood Siphon Demon Whip na orihinal na pag-aari ni Blood Royal Mary, kinausap siya ni Ricardo tungkol sa mga usapin sa paglilinang. Tinalakay nila ang mga paksa tulad ng elemental na pangangatawan, embryonic na anyo ng mga batas, at ang siyam na larangan ng pagdadalisay ng katawan. Bagamat ang intermediary soul physique ni Miranda ay maaaring humantong sa iba't ibang paraan ng pagiging mas malakas kumpara sa mga ordinaryong tao, ang kanyang chi refinement realm ay nasa huling yugto pa rin ng apisya, malayo sa pagpasok sa golden core at paggising sa kanyang sariling elemental na pangangatawan. Ang pag sa embryonic na anyo ng mga batas ay maaari ding isang malayong pag-asa. Ngunit marahil isang araw, makakamit niya ito. O siya nga pala, Honey, hindi ko sinabi sa iyo ang detalye tungkol sa nangyari sa mama ko kanina. After being stimulated last time, parang may mga kakaibang alaala akong nagising. Nagkaroon ako ng kaunting pangunawa tungkol sa aking pangangatawan. Sa sandaling ito, sinabi ni Miranda kay Ricardo ang tungkol sa biglaang paglitaw ng isang eksena sa alaala na naranasan niya. Matapos makinig, bakas sa ekspresyon ni Ricardo ang pagtataka. Darling, kung totoo ang sinasabi mo, dapat may nakatagong alaala sa isip mo. Maaaring ito ay mula sa iyong nakaraang buhay. Ikaw ba ay isang uri ng hindi pangkaraniwang nilalang sa iyong nakaraang buhay? Napamulat ng mata si Miranda sa sinabi ni Ricardo at sumagot sa hindi nasisiyahang tono, "Anong pambihirang nilalang? Ikaw lang ang makakaisip ng mga ganitong ideya. Well, hindi imposible." Kung hindi, saan nagmula ang alaalang ito? Ngunit ayon sa iyong sinasabi, sa pamamagitan ng pagsipsip ng mga kaluluwa o enerhiya ng kaluluwa, maaari mong direktang mapahusay ang iyong pisikal na lakas. Gayunpaman, malinaw na ang direktang pagsipsip ng mga kaluluwa ng iba ay may napakaraming side effect para sa iyo. Hindi kaya ng iyong ulo ang mga alaala ng napakaraming tao. Kaya, mahal, hindi ka dapat maging gaaman at walang ingat na sumisipsip ng mga kaluluwa, same time, time na payo ni Ricardo kay Miranda. Alam ko, ayoko rin mabaliw. Tumango si Miranda. Oo. Tila sa hinaharap, kung makatagpo tayo ng mga kayamanan na naglalaman ng enerhiya ng kaluluwa, tiyak na hindi natin dapat palampasin ang mga ito. Kailangan kong patabi ng asawa ko, tumango si Ricardo at bulong sa sarili. Magwala, Inis na inis na dinuraan ni Miranda si Ricardo. Humalaklak si Ricardo at tumingin kay Miranda na may halong pagtataka at pag-aalala sa mga mata nito. Sa hindi malamang dahilan, nang marinig niyang sinabi ni Miranda na nagising siya ng ilang nakakatakot na mga eksena sa alaala noong nakaraan, likas siyang nakaramdam ng pagkabalisa sa kanyang puso. Ang intermediary soul physique ni Miranda, hinihigop ang mga kaluluwa o enerhiya ng kaluluwa ng iba para palakasin ang sarili. Medyo nakakatakot. At mula sa pinangyarihan ng alaala na nagising siya, ang may-ari ng mga alaalang iyon ay walang alinlangan na isang uhaw sa dugo at napakasamang pag-iral. Medyo natakot si Ricardo na baka mapunta si Miranda tulad ng dati, na sinapian ng Lord of Evil Spirits. Kung ang mga alaalang ito ay ganap na nagising, si Miranda pa rin kaya ang Miranda. Ang kanyang asawa ay makokontrol ng ibang kalooban. Ang mga eksenang iyon sa alaala -ala ay nakatago sa kaibutura ng sariling kaluluwa ni Miranda. O marahil, sa loob ng kaluluwa ni Miranda, mayroon ding hindi inaasahang pag-iral, tulad ng kaluluwa ng Dragon Ancestor na naninirahan sa kanyang sariling kaluluwa. Step by step tayo. Wala akong gaanong kaalaman tungkol sa Soul Realm sa ngayon. Sa susunod na magising ang Dragon Ancestor, kailangan ko siyang tanungin ng malinaw, pagtatapos ni Ricardo. Itinago ni Ricardo ang kanyang mga alalahanin sa kaibuturan ng kanyang puso. Sa susunod na sandali, niyakap niya ang Diyos ang CEO sa kanyang mga bisig, puno ng hindi maipaliwanag na pagmamahal at pagpapahalaga. Para bang natatakot siyang mawala siya anumang oras. Ricardo, ikaw. Inakala ni Miranda na siya ay may balak na isang bagay na malikot at nagsalita na may halong pagmamalabas. Ngunit sa sumunod na sandali, naramdaman niya ang malalim na pagmamahal na nakapaloob sa titig ni Ricardo sa kanya. Saglit, isang matamis na ngiti ang sumili sa mga labi ni Miranda habang nakatingin siya sa mga mata ni Ricardo at nagtanong, Darling, what's wrong, bakit ganyan ka makatingin sa akin? Wala lang. Ay pangako mo sa akin, asawa ko, huwag mo akong iiwan at huwag mo akong kakalimutan, okay? Umiling si Ricardo, hawak ang malambot nitong katawan sa kanyang mga braso. Aha, ba't mo biglang nasabi yan? Paano kita iiwan o makakalimutan? Tumango si Miranda, naguguluhan. Wala lang. Kaya lang unpredictable ang buhay. Sino ang nakakaalam kung ano ang maaaring mangyari sa isang araw, Ma'am Antong hininga si Ricardo at umiling. Hindi niya natapos ang kanyang pangungusap bago tumakip sa kanyang bibig ang isang manipis na daliri ng Jade. Walang kalokohan. Sinaman siya ng tingin ni Miranda. Okay, walang kalokohan. Sigurado akong sabay tayong tatanda, hahaha. -ha -ha. Ngumisi si Ricardo. Sa mga sumunod na araw, sina Emerson, Noah, at ang iba pang mga kapatid ng Lachi Fire, Security Group, ay umalis sa Houston at bumalik sa Prayosya ng maaga. Si Ricardo at ang kanyang grupo, kasama si Summer, ay nanatili sa lungsod. It's worth mentioning na hindi na nakikita ni Ricardo si Summer bilang utusan niya. Noong nakaraang pagkakataon, itinaya niya ang kanyang buhay para iligtas si Nora. Ngayon, nang humiram ng bagong katawan, nakikita siya ni Ricardo bilang isang nakababatang kapatid na babae. Sinora, matapos malaman na si Summer ay dating tita Willis, ay mas naging malapit din sa kanya. Bilang isang makapangyarihang eksperto na maihahambing sa huling yugto ng nascent soul, walang alinlangan na magiging malaking asset ang Summer para sa Ricardo. Bukod dito, ang asset na ito ay nagtataglay ng kanilang natatanging kakayahan sa bloodline at may puwang para sa paglaki. Nagplano si Ricardo na bumalik at magsaliksik kung mayroong anumang martial techniques na angkop para sa konstitusyon ng bloodline ng Summer sa kanyang minanang cultivation memories. Ngayong umaga, Hayos Corporation Human Cryogenic Base. Sina Miranda, Emmanuel, Mason, Nora, at Summer ay lahat ng balisang naghihintay sa labas ng metal na pinto. Ilang mga tauhan ng Hayos Corporation, kabilang si Alice, ay naruroon din. Naroon din si Dr. Stein, ang biology at genetics expert na naging guru ni na Alice at Hazel. Lahat sila ay may pag-aalinlangan ngunit nais nilang masaksihan ang mga posibleng himalang susunod na mangyayari. Mabubuhay kaya ang nasaktang tao na dinala dito para sa cryogenic freezing sampung araw na nakalipas. Marahil kahit na gumawa ng ganap na paggaling. Pagkatapos ng hindi malamang tagal ng panahon dahan ang bumukas ang metal na pinto, at lumabas ang dalawang figure mula sa loob. Nanay, asawa, sa sumunod na sandali, napaluha sa tuwa si na Miranda at Emmanuel at sumugod sa isa sa mga figure. Si Mason ay nalulula na rin sa excitement. Alam kong kaya ng bayaw ko. Nanay, ano ang pakiramdam mo? Sa eksena, si Alice, Dr. Stein, at ilang matataas na miyembro ng Hayos Corporation ay napuno ng matinding pagtataka. Ito ay hindi ka panipaniwala. Ito ay isang himala lamang ng buhay. Ito ba ay Chinese medicine? Sa sandaling ito, nagpa siya ang ilang matataas na miyembro ng Hayos Corporation na maghanap ng mga paraan upang makipagtulungan sa low group sa iba pang aspeto. Kabanata 814, Pagbabalik ng Pabor Sa kabila ng maraming pagkabigo, ang paglalakbay na ito sa ibang bansa ay naging lubos na kasiya-siya. Hindi lamang nila matagumpay na nailigtas si Kara, ngunit nagawa rin nilang mailabas sina Emerson, Noah, at iba pa sa Bloodline Ancient Domain sa pamamagitan ng isang stroke ng swerte. Nang hiram pa si Summer ng bagong katawan para sa muling pagsilang. Si Ricardo mismo ang nakapasok sa totoong nascent soul realm. Bukod dito, nakakuha siya ng isang fragment ng Laws of Heaven's Path at isa pang set ng treasure maps. Nakaupo sa eroplano pabalik sa Prayosha, ang mood ng grupo ay lubhang naiiba mula noong sila ay dumating. Sa sandaling iyon, nakaupo doon si Ricardo, naglalaro ng pulang dugong jade sa kanyang kamay. Ito rin ang blood jade na minsang ginamit ng elder ng wicked bone para ay pakulong si Summer. Inilagay ko ang blood jade sa mustard seed bag, at mararamdaman ng kaluluwa ni Summer ang pagbabago-bago ng mundo sa labas at may parating ang mga ito sa akin. Dati, nagawa akong subibaya ng dalawang ekspertong iyon mula sa Ancient Winter Family sa pamamagitan ng pagsunod sa limang kulay na divine feather at treasure map sa loob ng mustard seed bag. Tila hindi sinasanggan ng mustard seed bag ang aura ng isang tao. Hindi kaya nahanap ako ng ancient Willis family nang maraming beses dahil sa blood jade na ito mula sa Elder of the Wicked Bone. Napaisip si Ricardo sa kanyang puso. Ang mustard seed bag ay isang storage item lamang na hiniram mula sa hogfeed Sec para sa mga kalahok sa Clan Grand Competition. Ito ay dapat na ang pinakamababang uri ng kagamitan sa imbakan at walang kakayahang itago ang aura ng isang tao. Kung ikukumpara ang storage bag na ibinigay sa kanya ni Sullivan ay mas mataas ng ilang antas. Ang mga bagay na inilagay sa loob nito ay hindi madetect ng iba. Dahil dito, inimbak ni Ricardo ang blood jade sa storage bag. Hindi niya ito diretsyong itinapon dahil pinag-iisipan pa niya kung paano ito gagamitin para harapin ang elder ng Wicked Bone at ang pamilyang Willis. Matapos itong pansamantalang itago sa storage bag, basta't itinatago niya ang aura nito, ayos lang. Makalipas ang isang linggu, Sun Moon Isle. Sumakay si Ricardo sa isang cargo ship na pag-aari ng Sun Moon Security at bumalik sa islang ito kasama si Nora sa kanyang tabi. Bago ito, si Ricardo ay nanatili sa Edoland at gumugol ng ilang araw kasama si Miranda. Bagamat nag-aatubili silang humiwalay, hindi sila nagpakasawa sa sobrang sentimentalismo. Hindi kayang iwan ni Miranda ang kanyang mga magulang at kumpanya para sundan si Ricardo sa Sun Moon sect. Si Emmanuel at ang kanyang asawa ay ayaw ding umalis sa Edoland, kung saan sila nanirahan sa halos buong buhay nila. Si Ricardo ay mayroon ding sariling mga bagay at layunin na dapat maisakatuparan. Hindi na kailangang magkasama araw at gabi. Kung kaya niyang harapin at harapin ang ancient Willis family sa loob ng dalawang taon at magkaroon ng ganap na lakas, natural na makakasama niya ang kanyang mga mahal sa buhay sa lahat ng oras. Bago iyon, wala siyang kwalifikasyon para maghanap ng ginhawa at kasiyahan. Bago umalis, iniwan niya si Summer sa Edolan para protektahan ang kanyang asawa at ang kanyang pamilya. Naniniwala siya na ang isang makapangyarihang eksperto na maihahambing sa tuktok ng huling yugto ng nascent soul ay maaaring matiyak ang kanilang kaligtasan. Wow! Napakalaki ng islang ito. Daddy, napakaraming tao sa islang ito. Pagdating sa isla, hinawakan ni Nora ang kamay ni Ricardo, puno ng tononibig at kagalakan ang maliit niyang mukha. Sa kabila ng pagiging matinu, si Nora ay bata pa rin na puno ng kainosentehan. Ngumiti si Ricardo at sinabing, Darling, from now on, you should stay on the island and mag-practice ng masigasig, okay? Marami ring kapatid na babae at lalaki dito para makipaglaro sa iyo. Ang Sun Moon Sect ay ganap ng lumipat sa Sun Moon Isle, kasama ang mga pamilya ng mga disipulo nito. Sa kanila, tiyak na maraming bata. Hindi nag-alala si Ricardo na mag-isa si Nora dito. Oo. Si Nora ay magsasanay ng gusto at balang araw ay tutulungan si Daddy na talunin ang mga masasamang tao. Ikanaway ni Nora ang kanyang maliit na kamao at sinabing, Ricardo, tingnan mo ang isla. Pagkatapos tumuntong sa Sun Moon Isle, malinaw niyang naramdaman na ang espiritual na enerhiya sa isla ay masiksik kaysa sa nakapalibot na dagat. Nakapagtataka, Isang master ng formations mula sa Sun Moon sect ang nag-set up ng Gathering Chi Formation, dito, na lumikha ng isang domain. Bagamat hindi ito may kukumpara sa dating teritoryo ng sekta, siniguro nitong hindi tatagas ang espiritual na enerhiya sa isla. Isinasagawa pa ang Sun Moon Isle, ngunit ito ay bumuti ng malaki kumpara sa dati nitong pagkatiwangwang. Sa gitna ng isla, isang kumpol ng mga gusali ang lumitaw. Sa lugar kung saan matatagpuan ang spiritual vein, isang cultivation tower ang partikular na itinayo, kasama ang mga istruktura para sa pagkuha ng mapagkukunan. Sa sandaling iyon, nagmamadaling lumapit ang isang grupo ng mga tao. Nanguna si Elder Sect Master Vinny. Sumunod sa likuran sina Elder Fiery Dragon at Yin Tai Chi Chester, ang dalawang kumikilos na leader ng sekta na responsable sa pamamahala sa mga gawain ng sekta. Sa likuran nila ay nakatayo ang matikas na si Fiona at ilang mga disipulo ng Sun Moon Sect. Young Master. Maligayang pagdating, Young Master. Hahaha. -ha -ha. Magalang na binati ni Navini, Elder Fiery Dragon, at Chester si Ricardo. Kinawayan ni Ricardo ang kanyang kamay at sinabing, Sir, hindi na kailangan ng napakaraming formalidad. Pagkatapos, umiti siya at binalik ang tingin kay Fiona, nagtatanong, Fiona, maayos ka ba dito? Nakangiting tumanggaw si Fiona, huwag kang mag-alala, Ricardo, lahat ng matatanda dito ay napakabait sa akin. Tuwang-tuwa si Fiona dito. Bakas sa mukha ang punonibik, napatingin ng dalaga kay Ricardo. Hindi malinaw kung naging masaya ba siya o hindi bago bumalik si Ricardo, ngunit walang alinlangan, tuwang-tuwa siya nang makita siya ngayon. Mabuti naman. Kuntentong tumanggaw si Ricardo. Pagkaraan ng ilang sandali, sa isang lihim na silid sa loob ng building complex na pinangala ng Sun Moon Dragon Hall sa gitna ng isla, si Vinnie, na tinawag na mag ay magalang na nagtanong, Young Master, bakit mo ako pinatawag dito ng privado? May kailangan ka ba? Iminuwestre ni Ricardo ang kanyang kamay at sinabing, Sir, hindi mo na kailangang maging magalang sa akin. Ang dahilan kung bakit kita pinatawag dito ay para bigyan ka ng mga ito. Pagkasabi niyan, naglabas siya ng ilang notebook mula sa mustard seed bag, dose-dose ng kabuuan. Ano ang mga ito? Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Vinnie habang nagtatanong. Ito ang iba't ibang martial techniques, medical skills, alchemy, at iba pa na nakapaloob sa mga minanang alaala na nakuha ko. Bilang young master ng Sun Moon sect, natural lang sa akin na gumawa ng ilang kontribusyon sa sekta. Ayusin mo sila at ituro sa mga alagad ang anumang kapakipakinabang. Mahinahong sabi ni Ricardo. Sa kanyang oras sa Edoland, isinulat niya ang mga bagay na ito, bukod sa paggoogle ng oras kasama si Miranda. Kung ikukumpara sa mababaw na kaalaman na isinulat niya para sa Broken Pulse sect, sa pagkakataong ito ay walang pinipigilan si Ricardo. Bukod sa Dragon Soul Immortal Technique, Dragon Emperor's Canon, at Dragon Gaze Heavenward Technique, isinulat ni Ricardo ang halos lahat ng iba pang minanang pamamaraan mula sa kanyang mga alaala. Siyempre, hindi sa ayaw niyang ituro ang tatlong pangunahing pamamaraan ng Dragon Soul Immortal Technique, ngunit hindi niya ito magawa sa kanyang sarili. Ang tatlong pamamaraan na ito ay tila kakaiba sa tuwing tatangkain ni Ricardo na ituro ang mga ito sa iba o isulat ang mga ito, maderama niya ang isang hindi mapaglabanan na pandamdam sa kanyang kaluluwa, na nagiging sanhi ng kanyang halos simetean at nagiging imposible para sa kanya na isulat ang mga ito. Sa sandaling ito, habang tinitingnan ni Vinnie ang mga notebook na ito, bumungad sa kanyang mukha ang matinding pasasalamat at pagtataka. Kabanata 815, Cultivation on the Island Bago ito, naisip ni Ricardo na ibigay ang Dragon Soul Immortal Technique, Dragon Emperor's Canon, at Dragon Gaze Heavenward Technique sa iba. Bagamat hindi ito pinagkakatiwalaan ng iba, walang pag-aalinlangan si Ricardo pagdating sa kanyang anak, asawa, at maging sa kanyang bayaw. Kung ito man ay ang Fierce Phoenix Heart Sutra na itinuro ni Ricardo kay Nora at Miranda, o ang subduang Tiger Decision na itinuro niya kay Mason, bagamat lahat sila ay pambihirang martial techniques, namutla sila kumpara sa Dragon Soul Immortal Technique. Kung maaari, natural na gusto ni Ricardo ang mga pinakamalapit sa kanya na linangin ang pinakamahusay na mga diskarte. Naisip pa niyang turuan si Emerson ng Dragon Gaze Heavenward Technique. Gayunpaman, hindi ito magawa ni Ricardo. Sa bawat oras na sinubukan niyang isulat o kahit paalitang ipasa ang tatlong pangunahing lihim na manual na ito, ang kanyang kaluluwa ay makakaranas ng mapunit na sakit. Tila ang kapangyarihang mapunit ang kanyang kaluluwa ay nagmula sa mismong mga lihim na manual. Kung ito man ay ang Dragon Soul Immortal Technique, Dragon Emperor's Canon, o Dragon Gaze Heavenward Technique, tila sila ay nagtataglay ng kanilang sariling kamalayan hindi nila pinayagan ng sinuman maliban kay Ricardo, ang tagapagmana, na linangin sila. Kaya naman, gustuhin man ni Ricardo na ipasa ang lahat, umasa na lang siya sa mga alaalan niya para may parating ang ibang mga bagay. Ganun pa man, nang tingnan ni Vinnie ang heritage notes na isinulat ni Ricardo, na puno ng malalim na emosyon ang mukha niya. Sa ngalan ng Sun Moon Sect, na kumakatawan sa mga ninuno at nauna sa sekta, nagpapasalamat ako sa young master sa pagbibigay ng biyayang ito, taos pusong sabi ni Vini na nagbabalak pang ang lumuhod. Mabilis siyang ainal alayan ni Ricardo. Senior, sa pagsasabi niyan, mo ako na para bang hindi ako bahagi ng Sun Moon Sect. Bilang young master ng Sun Moon Sect, tungkulin ko ang magambag sa sekta. At saka, malaki ang utang na loob ko sa sekta at ikaw, senior. Ang kaunting pamana na ito ay walang halagang banggitin. Mula sa kaibuturan ng kanyang puso ang sinabi ni Ricardo. Noong araw na iyon, itinaya ni Vinny ang kanyang buhay upang samahan si Ricardo sa Broken Paw Sect, kahit na nagpaplanong isakripisyo ang kanyang sarili upang matiyak ang pagtakas ni Ricardo. Kung wala si Vinny, hinding-hindi makakatakas si Nora sa mga hawak ng Broken Paul Sect. Mabuti! Magaling! Young Master, tama ka! Nagkamali ako. Talagang miyembro ka ng Sun Moon sect, at hindi na ako magiging magalang sa iyo. Hahaha, -ha -ha, mula ngayon, ang demon pavilion ng sekta ay magkakaroon ng hindi mabilang na mataas na grado na martial techniques at mga lihim na manyawal. Bakas sa mukha ni Vinnie ang Tononovic. Noong gabing iyon, isang engranding seremonya ang ginanap sa Sun Moon sect upang gunitain ang appointment ni Ricardo bilang young master at ang paglipat ng sekta sa Sun Moon Isle. Ito ay nangangahulugan na mula ngayon, ang Ricardo ay tunay na igagalang ng buong Sun Moon sect. Sa mga sumunod na araw, pansamantalang nanatili si Ricardo sa Sun Moon Isle. Bukod sa pagsama sa kanyang anak na babae at pangangasiwa sa kanyang paglilinang, inilaan niya ang kanyang sarili sa pagpapabuti ng kanyang sariling lakas. Ang cultivation tower na itinayo sa spiritual vein ay natural na ganap na bukas para kay Ricardo, ang young master. Sa pagkakaroon ng akses sa gayong mga mapagkukunan, natural na hindi pinabayaan ni Ricardo ang kanyang paglilinang ng Dragon Soul Immortal Technique. Sa loob lamang ng kalahating buwan, ang kanyang lakas ng chi refinement ay kahangahangang umunlad mula sa maagang yugto ng nascent soul hanggang sa kalagitnaan ng nascent soul na yugto. Ang kanyang lakas ay umabot sa isang bagong antas. Bukod dyan, binigyan din ng malaking kahalagahan ni Ricardo ang Sun Mundul Cultivation Technique. Ang Divine Martial Arts Technique na ito, na maaaring sabay na pinuhin ang katawan at linangin ang espiritu, ay hindi gaanong mahalaga kay Ricardo kaysa sa Dragon Soul Immortal Technique. Alam mo, ang martial techniques para sa pagpapaganda ng katawan ay bihira na sa panahon ngayon. Tulad ng para sa mga pamamaraan ng divine cultivation, ang mga ito ay pantay na kakaunti. Kahit na mayroon sila, tiyak na hindi sila kasing epektibo ng Sun Moon Dual Cultivation Technique. Ayon sa kaalaman ni Ricardo, upang makasulong mula sa nascent soul realm tungo sa void reclusion realm, dapat linangin ng isang tao ang kanilang espiritual na kapangyarihan sa estado ng internal fusion. Ang mga antas ng espiritual na kapangyarihan ay mula mababa hanggang mataas, sensation, subtlety, internal fusion, external release, at concretion. Ang sensasyon ay kumakatawan sa pangunahing antas ng espiritual na kapangyarihan na nagpapahiwatig ng isang tiyak na antas ng pangunawa. Ang subtlety realm ay nagbibigay daan sa espiritual na kapangyarihan ng isang tao na makita sa labas kahit na ang pinakamaliit na paggalaw ng kanilang paligid, tulad ng kaluskos ng mga dahon. Sa kaloob-looban, binibigyan nito ang kakayahang maunawaan ang kalagayan ng sariling katawan, kabilang ang estado ng bawat selula, ang daloy ng dugo, at ang sirkulasyon ng totoong chi sa mga meridian. Karamihan sa mga magsasaka ay maaaring maabot ang subtlety realm ng espiritual na kapangyarihan. Gayunpaman, ang internal fusion realm ay isang makabuluhang pagbabago. Nangangailangan ito ng espiritual na kapangyarihan upang maabot ang bawat bahagi ng katawan, maging ang pakikipag-usap at pagpapakain sa dantian. Sa kalamang mapapalakas ang nascent soul of a nascent soul expert, at maging ang tunay na China nagmula sa dantian ay nagtataglay ng sarili nitong espiritual na kalikasan. Bilang resulta, makikita ng isang tao ang laws of heaven's path sa pagitan ng langit at lupa, na nagbibigay daan para sa karagdagang pagpapabuti at pagsasakatupara ng embryonic form ng mga bata sa panahon ng pambihirang tagumpay sa nascent soul realm, na sa huli ay naging tunay na kapangyarihan ng laws of heavens. Daan. Mula doon, makakakuha ang isa ng insight sa kawalan at maabot ang void reclusion realm. Sa makatuwid, masasabi ang pagpapahusay ng lakas ng chi refinement ng mga dalubhasa sa nascent soul ay talagang pangalawa. Ang pinakamahalagang aspeto ay nakasalalay sa pagpapabuti ng espiritual na kapangyarihan at ang pagunawa sa mga gawain ng makalangit na dao. Bukod sa iba't ibang pundasyon at pinagmumula ng paglilinang, kung ang isa ay nagtataglay ng divine cultivation technique ay simbolo ng kwalifikasyon at potensyal para sa isang sinaunang martial force na maging isang sinaunang kapangyarihan. Ang mga sinaunang kapangyarihan ay masasabing may mga eksperto sa void reclusion na namumuno sa kanila, at talagang imposibleng linangin ang mga individual na lampas sa void reclusion realm ng walang pamamaraan ng divine cultivation. Sa larangan ng mga nakatagong kapangyarihan, sa pangkalahatan, ang pinakamakapangyarihang mga individual ay madalas na natigil sa tuktok ng mga huling yugto ng nascent soul realm dahil sa kulang sila ng divine cultivation technique na maaaring magpapahintulot sa kanilang espiritual na kapangyarihan na makapasok sa internal fusion realm. Magpatuloy man sila sa paglilinang, hindi pa rin nila malalampasan ang harang na ito. Ito ay nagkakahalaga ng pagbanggit na ang Sun Moon Sect, bilang isang dating sinaunang sekta, ay nagtataglay din ng mahalagang divine cultivation technique na nakaimbak sa loob ng Daemon Pavilion, kung saan kinukulekta ang iba't ibang sekretong manual at martial techniques. Tinatawag itong Wandering Deity Technique. Pinag-aralan din ni Ricardo ang Wandering Deity Technique na itong unit nalaman na ang mga epekto nito ay mas mababa kaysa sa Sunmundul Cultivation Technique. Kung saan, ang Sun Moon Dual Cultivation Technique ay nagsasangkot ng pagsasanay sa araw upang makuha ang stellar power ng supreme yang para sa pagpino at pagpapalakas ng pisikal na katawan, nakilala bilang paglilinang ng katawan. Sa gabi, sinisipsip ng isa ang moonlight power ng supreme yin upang mapangalagaan ang kaluluwa, nakilala bilang divine cultivation. Sa panahong ito, madalas na nagpupuyat si Ricardo sa buong gabi, nagsasanay at sumisipsip ng moonlight power. Ang kanyang kaluluwa ay pinalakas na ng kaluluwa ng ninuno ng dragon, at pinalapot pa niya ang isang kaluluwa ng espada, na nagbibigay sa kanya ng isang espiritual na kapangyarihan na mas malakas kaysa sa mga ordinaryong magsasaka. Sa panahong ito, sa pamamagitan ng pagsasanay sa Sun Moon Dual Cultivation Technique, Naramdaman ni Ricardo na malapit na siyang maabot ang internal fusion realm. At kalahating buwan palang pagkarating ni Ricardo sa Sun Moon Sec, isang umaga, may dumating na bisita sa isla. Sa likod ng bisita, isang mabigat na kapangyarihan ang kinakatawan.